Hey Shopee fam! Alam mo bang pwede kang kumita sa kaka-Shopee mo? Yes! Pwedeng-pwede! Pwedeng-pwede kang pumasok sa Shopee Affiliates Program. Parang TikTok affiliate lang yan. Pero dito, hindi ka limited sa pag-share ng product sa TikTok. Dito, pwede kang mag-promote sa Facebook, Instagram, TikTok, Twitter, YouTube, at marami pang iba. All you have to do is click the link below at mag-sign up ka na para maging Shopee affiliate ka na din, kagaya ko. Next week, itatakal naman natin kung paano ka nga ba makakapag-earn dito. So, stay tuned. And for more information, please visit our Viber community that will also be linked in this video.